Hi guys, tara samahan nyo ako, magluluto tayo ng kare-karing tuwalya at balat ng baka. Gagamit tayo ng 3/4 kg ng tuwalya at 1/4 kg ng balat ng baka. Ilagay lang natin sa ating pressure cooker. At maglalagay na rin tayo ng dinikdik na bawang. Depende na sa inyo guys, gano'ng kadaming bawang gusto nyo. At saka isang pirasong sibuyas. And then 3 pirasong bay leaves. Medyo luma na no, yung bay leaves natin, pero okay pa yan. Isang pirasong beef cube, 2 sachet ng pamintang buo, asin, and then tubig. Yung saktong lulubog yung mga pinaglalagay natin. Medyo malaki lang kasi yung pressure cooker natin. Hanggang pang 3 kilo kasi yan. Ayan guys, takpan natin. At sindihan na natin yung apoy. Then antayin na lang natin mag-ingay yung ating pressure cooker. Ayan guys, pag maingay na ang pressure cooker, umpisa na natin siyang kurasan. Ituloy lang natin yung pag-pressure cook ng mga 1 hour and 30 minutes pa. Okay, after 1 hour and 30 minutes, pwede nating patayin yung apoy. Papalamigin muna natin yan para safe buksan. Habang pinapalamig natin yan, mag-prepare na tayo ng ibang ingredients. Painit lang tayo ng mantika and then i-fry natin yung talong para mas masarap. Para sa akin, mas okay yung naka-fry muna yung talong, no, kaysa sa naluto lang siya sa kulo. Pero depende pa rin sa inyo, no, pwede namang hindi nyo na i-fry. Ayan, pag ganyan ang kulay niya, pwede nyo nang hanguin yan. Itabi muna natin yan. Then tanggalin lang natin yung mantika ng ating wok. Pagkatapos, ipan-fry din natin yung ating sitaw. Isang taling sitaw nga pala yan, no? Then yung talong natin kanina, 3 pirasong talong naman yun. I-fry lang natin yan ng mga 3 minutes. After 3 minutes, pwede natin hangungin yan and then itatabi na din muna natin. Next guys, magigisa na tayo. Maglalagay lang ulit tayo ng mantika sa ating wok. Pag mainit na ulit yung mantika, lagyan na natin yung bawang. I-brown lang natin yan and then ilagay na rin natin yung sibuyas. Tuloy lang natin yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, maglalagay naman tayo ng 2 tablespoon na aswete powder. Ituloy lang natin yung pag-isa guys, no, hanggang sa matunaw yung nilagay nating aswete powder. Ayan guys, pag tunaw na yung aswete powder, pwede na tayong maglagay ng peanut butter. Mga 3 kutsara muna guys, no, pero tingin ko sapat na yan para sa ating 1 kilong tuwalya at balat ng baka. Homemade nga pala yung gamit kong peanut butter, no. Mas okay kasing gamitin tong mga homemade guys, no, kaysa yung nabibili sa palengke. Ituloy lang natin yung pag-isa hanggang sa matunaw yung nilagay nating peanut butter. And then guys, pag tunaw na din yung peanut butter, ilalagay na natin yung broth natin or yung pinagpakuluan natin sa tuwalya at balat ng baka natin kanina. Kalahati lang muna, no? Pwede naman tayo magdagdag mamaya kung kinakailangan. At kapag kumulo na siya at lumapot na ulit, pwede na nating ilagay yung tuwalya at balat ng baka. Ilagay na rin natin lahat yung natitirang broth. Tsaka natin haluin mabuti. At tatakpan lang natin ito at hayaan lang natin kumulo ng mga 5 minutes. After 5 minutes na siyang kumukulo, ngayon naman guys, titikman natin siya para ma-adjust natin or ma-final natin yung lasa na gusto natin. Magdadagdag pa ako ng mga 3 tablespoon na patis at 1 tablespoon na sugar. May lasa na rin kasi yung broth natin guys, no, kaya sapat na yan. At saka para makapagbagoong pa tayo. Haluin lang natin siya ng mabuti. Ang sarap ng amoy niya guys. Malapit nang maluto to, no. Actually yung tuwalya at balat luto na, no. Yung gulay na lang ang lulutuin natin. Kapag kumulo na, ilagay na natin yung puso ng saging at yung finry nating sitaw. Pagkatapos, haluin natin ng mabuti. At saka natin siya tatakpan ulit at nilutuin pa natin to ng mga 3 minutes.
After 3 minutes, pwede na nating ilagay yung pechay. 2 tali ng pechay yan. Pinutol ko lang yung dulo at saka ko siya hinati sa 2. At syempre, binalawan natin ng mabuti para malinis yung ating niluluto. Ilubog lang natin yung pechay sa sauce. And then, takpan lang natin ulit at lulutuin pa natin yan ng mga 5 minutes. After 5 minutes, maglalagay naman tayo ng konting slurry para medyo lumapot pa yung ating sauce. Pagkatapos, halu-haluin lang natin siya guys hanggang sa mas lumapot yung ating sauce. Ayan, okay na yan. Next guys, pwede na natin ilagay yung pinirito nating talong kanina. Tapos, haluin ulit natin ng mabuti at ituloy lang natin yung pagluto ng mga 2 minutes pa at pwede na itong iserve. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. At pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!